Okay, so today I'm unboxing Alcatel 3D8 tablet. Actually, na-unbox ko na siya. So natanggal ko na siya sa lalagyan and I just realized I have to like show you the stuff na lang while I go through it and I open it. So it comes with a sleeve na takip. And then, ang maganda dito, nung nabuksan ko na siya, meron siyang case sa loob. Meron na siyang case. So, ang ganda niya. So, yan. It comes with a case. Ayan. Ang ganda niya. Nagulat ako na may case siya. So, that's good, diba? I don't have to buy a case anymore. And then, meron siyang, of course, yung adapter, USB cable, and then parang may sticker. And then, ito yung pambukas ng sa SIM. Okay, so, ang ganda siya. Ang plano kong gamitin dito is, instead of opening my laptop, I can check work here, I can watch YouTube videos, since mahilig ako manood ng YouTube, and then, of course, yung mga K-drama natin, alam mo na. And then, I can also attach, a keyboard, yan ang alam ko. So, ito yung specs niya. So, it's 8 inches, 4G LTE. Rear and front camera niya is 5 MP, 32 gig ROM, and RAM is 2 gig. USB type merong saksakan. May Wi-Fi. And then yan yung battery. And it's an Android 10. And itong sign na parang I think it's for sa lens siguro niya. And then yung kid mode. Alam ko kasi parang usually itong na to ginagamit for kids. So sa mga games nila, siguro yun. So for me, it's just an extra gadget at home that I can use without opening my laptop. At least pwede na ako mag-check dito ng mga stuff for work and for entertainment. So buksan na natin siya. Power on na natin. Ayan, so nabukas na siya. Nagkaroon lang ako ng sa pagpindot. So it's opening. It's my first time to have an Android gadget kasi parang technically yung family namin medyo Apple. Pero itong tablet, bago lang to. May Android. So let's see. Baka mag-enjoy din ako sa Android, diba? I've heard so many things na maganda ang Android. So enjoy now. So it's opening and then we'll start. Connect to mobile network. Skip. Okay, set up. So ilalagay ko muna yung password ko ah. Pause muna tayo. Input ko na yung Wi-Fi password ko. Siyempre this also comes with a yung mga manual niya. Siyempre may ganyan siya. Quick start guide. Safety warranty information. So hintayin lang natin siya. So parang meron siyang battery na available. So nakalagay 55% na battery. Pwede rin siyang dagdagan ng SD card, so magkaroon ng additional memory. You can choose to transfer your apps, photos, contacts, and more. Wag na muna, don't copy. Okay lang. Skip.
Set a screen lock. Okay, set mo ng screen lock. Secret. Charot. Yun. So, may review additional apps. YouTube. Google Play, Google One. Okay. Standard. Importante ang YouTube. YouTube is live for everyone. Setup complete. Your device is set up and ready to use. Nice. So, ganun lang siya kadali. Okay. May pinapatan mo siya. Okay. Deny mo na. Deny. Okay, so yan siya. Okay. So meron siyang mga Google Kids Mode Assistant, Play Store. Okay. Camera. Siyempre may Facebook, Netflix. Oo nga, Netflix. Importante yan. Ano yung tools niya? So sa tools, calculator, weather. Okay. So mga basic siya. So ayoko munang loadan ng maraming mamaya ko na siya lalagyan. I'll think about it. So pwede tayo mag-sign in sa YouTube siguro. Diba? Test na natin. Loyalty award tayo. Doon muna tayo sa Viva TV. O, diba? Promotion. Charot. Loyal tayo. Viva TV muna. Subscribe tayo. Ay, add account. Sign in pala ako muna. Sige, mamaya na ako magsasubscribe. Mamaya na ako magsasubscribe, ha? Manood muna tayo ng stuff sa Viva TV. Marco. Panoorin natin itong namin. Ginawa namin. Siyempre may ad. May pa-ad tayo. So wala pa yung stand ko. Hindi ko pa nakuha sa taas. But I already have a stand for phones and tablets. Ay, lakasan natin ang audio. Wait lang. So, para lakasan ang audio dito sa tabi. Okay, lakasan natin. Okay. So, silipin natin ang ad na ginawa natin sa Viva. Mga kapatid. Cross promotion, TechWise and Viva. Audio, lakas, ha? Diba? Steve, ibang klase. Talagang ngayon ka patatahol, ha? Talagang ngayon ka tatahol, Steve. Stop it. I'm vlogging-ish. So anyway, yan, Viva TV. Manood kayo. Ano pa bang meron dito sa Viva TV? Ano, ha? Ang lakas ng audio, ha? I think tinodo ko masyado. So, wag natin itodo yung audio. Let's see kung how good the sound will still be. Ang English kasi. So, hanap tayo ng magandang papanoorin, ha? Ito na lang si Andy. Panoorin natin. This is our show. Tara, let's. Okay, gamitin natin. It's a 2-layer waterfalls, di ba?
Fairness, maganda yung visuals. Ang ganda! Yung Hidden Falls, nasa likod lang siya ng Talay Falls. Sorry, Pagkadating mo nakikita. doon, breathtaking. This one is really the highlight of your trek. I've never seen anything like So, this semi-todo na yung before. volume. Pero okay siya. Kahit hindi itodo. Ito na ang Kansusu Falls behind me. So, huwag na natin tapusin. Basta panoorin niyo yan, Viva Very TV. beautiful. Pwede ba kayong mag-swimming? Nahihirapan lang ako mag-vlog kasi wala ako talagang gamit for vlogging. So, there. So far, okay ako I mean, mga simple things lang na gagawin. I'm good. Siguro i-update ko kayo on what other things I discover that I can do with this tablet. Pero so far, everything I need is here. Netflix, Facebook, YouTube. That's it. Maybe a Viber lalagyan ko, no? Para sa work. So, yun lang. I'm happy with this and I'm enjoying it. Mag-log in ako sa Gmail ko later. Pero so far, I'm good. Thank you, TechWires Inc. for this Alcatel 3T8. Thank you.